Yan mga idol, dito tayo sa sa may ilog. Pag-iihaw tayo ng ng bunog. Pananghalian. So yan. Haluan natin ng ng pakpako. O yung pako sa Tagalog. Yan, fiddle fern. Tayo lang natin maluto yung ating iniihaw. So ayan mga idol, luto na yung ating inihaw na bunog. Pwede na po tayong kumain. Kuya ko.